Hi guys! Today, didemo ko sa inyo kung paano gamitin ang Hotspot King Piso Wi-Fi. Okay, step 1, maghulog po tayo ng coins. So, meron dito mga coins na 5 peso lumang coins. So, try natin. So, upon insert ng coin, makikita natin kung dito sa screen kung magkano po yung hulog natin. So 5 equivalent to 50 minutes. Okay. Then next, try tayo maghulog ng 5 peso na new coin. So then let's see kung pumasok. Okay, 10 pesos, 1 hour and 40 minutes. Then next, try natin yung new 1 peso coin. Oops. Ayan. So try natin. Tingnan natin kung nabasa niya. 11 pesos, 1 hour and 50 minutes. And try natin yung old 1 peso coin. Okay, so tingnan natin kung pumasok. 12 pesos, 2 hours. Okay. So next is, kailangan natin i-press yung confirm button. So, kaya siya umiilaw-ilaw. Then, wait lang natin yung access code na i-generate ni Hotspot King. So, makikita natin na biblink yung blue, ibig sabihin nag-process siya. So, yan, makikita natin dito mayroong code. So, gagawin natin, i-type natin yan dito sa ating cellphone ngayon. So, first, connect tayo. Kailangan tandaan natin siya. H4SS, small and capital S, small H, 4 small S, capital S. Okay. So, first, connect tayo sa Hotspot King Wi-Fi. Settings. Then select natin. Okay, connected na siya sa Hotspot King. Then gagawin natin, kung connected na sa Hotspot King, open natin yung browser. Okay, this time nag-redirect na siya sa Hotspot King portal niya. Pero para sure, i-type natin yung mismong ano niya, address niya, which is yung 10.0.0.0.1. Okay, then press enter. So dadaling yan tayo dito sa page na to. Okay, so ayan, so makita nyo kanina naka-cache lang yung kanyang display, kaya walang header design na Hotspot King Fiber Fast Internet Wi-Fi Kiosk. So dito sa point na to, pwede natin ilagay yung kaninang binigay na voucher code or access code. Type natin yung small h, then 4 small s and capital S. Okay, then press login. This is for 2 hours. So yan, mag-redirect na siya. Then yan, nakikita natin na welcome screen na nakakonect na tayo sa Hotspot King. So ayan yung pinaka portal niya ng Hotspot King. Okay, so try natin mag Google. So depende yung speed ng internet mo
sa speed na ibibigay niya sa mga ma-access sa Hotspot King. Example, itong ano ko ginagamit ko ngayon. So ayan, nakita nyo, try tayo mag-search, kunyari standings. Ayan natin. Okay, so as of now, ayan, try tayo. Ayan, so try naman natin mag YouTube. youtube.com. So yan, meron. Okay, so ayan, try natin, tignan natin. So Hotspot King is powered by Mikrotik router. So bali yung Mikrotik router ay design talaga to route traffic over the network. Kaya talaga ano siya, masasabi natin na highly efficient sa pagdating sa internet browsing. Okay, try natin mag-play. So ayan, pwede mag-search search sa YouTube. Medyo mabagal ang internet mo, ganyan ang mangyayari. So ayan, so sa internet ko kasi dito sa bahay is mabagal kaya medyo ganyan lang siya. Kaya nakadepende yan sa pinaka internet connection na i-avail mo sa ISP provider. So mamimili ka ng ISP provider mo. So ayan yung connected na tayo dyan, no? Then dito makikita nyo kung dito sa portal makikita nyo kung ilang minutes ka na connected. So meron ka ng 3 minutes and 7 seconds na connected. So meron ka na natitirang 1 hour and 56 minutes and 53 seconds. So yan. Then kung gusto mong later gumamit ulit, just click log out. Yan. Okay, so yan, na log out ka na. Then kung gusto mo naman i-continue, just connect to the portal ulit. Type mo lang ulit dito sa ibabaw yung portal 10.0.1. Oh. So ayan. So adalin ka ulit niya dyan. Yan. Then type mo lang po yung voucher code ulit. So in this case, ang voucher code ay yung kanina, small s ay h, small h pala, small h, sorry, small h, then number 4. Yan, so na-ready na dyan. Gagawin mo na lang, click mo na lang, and then press login. Yan, adalin ka niya ulit sa portal. So yan yung remaining time mo, and then yung makikita mo kung ilang bytes yung nako-consume mo. But it doesn't matter naman kasi time based to. So pag naubos ang time mo, hulog ka na lang ulit ng coin sa vendo machine. Okay, so that's for today. So this is Hotspot King version 1.0. So until next time,